Paano nga ba kumita na malaki sa Plants vs. Undead? Ano yung secrets, tips, and strategies para maging ahead ka sa game na to? Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano kumita na malaki sa Plants vs. Undead at paano yung secret tips na hindi nyo pa narinig kahit kanino. So, without further ado, let's get started. Let's begin this game. Ngayon, disclaimer lang guys, hindi ako endorser ng Plants vs. Undead at hindi ko tuturo dito yung basics. So, kung pumunta ka dito para sa basics kung paano mag-register, maghanap ka na lang ng ibang YouTube video dahil hindi ko tuturo yung basics dito. So, ito yung strategies and tips kung paano ka manalo sa Plants vs. Undead. So, number 1 tip, think long term. So, madalas nakikita nyo sa mga GC na bumili ka ng sandbox. Okay, gusto nila bumili ka ng sandbox na worth 100 LE na may 0.1% na manalo ka ng seed. So, imagine yun. Mag-invest ka ng sandbox. Totoo marami na nanalo, pero ilan percent ba yung chance mong manalo na seed? 0.1%. So, I suggest, kung gusto nyo maging ahead sa mga ibang players na namamag-asa sa sandbox, ay parang lotto rin yan eh. Okay, huwag ka mag-invest sa sandbox. Invest mo na lang sa sampling yan. So, imbes na bumili ka ng sandbox, bumili ka na ng sapling. So, 1 sandbox equals 1 sapling. So, hintayin mo magkaroon ka ng 100 sapling at kunin mo ni seed mo. So, kung wala ka pang plant, get that first seed ASAP. Yun yung best advice ko sa'yo. Ngayon, kung may plant ka na at naghihintay ka na ng second seed, pwedeng ipaikot mo pa yung LE mo eh. Pwede kasing ang gawin mo muna is benta mo yung plant mo, which is tuturo ko mamaya kung ano yung technique paano mo ibibenta yung plant mo para marami kang gains. Pero second tip muna tayo. So, let's say nag-think ka ng long term. Let's say may 100 sapling ka na. In-convert mo na agad sa seed mo. Ngayon, paano nga ba dumami agad yung sapling mo? Aasa ka na lang ba sa quest? Hindi, kailangan mo pa rin mag-strategize. Kailangan may scarecrow ka, kailangan mag-delig ka parate, at kailangan yung sapling mama mo, lalo na yung sapling mama mo, lagi nakatanim yan. So, kuwari, tapos na yung harvest time ng sapling mama mo, tatanggalin mo na siya. Isa lang pwedeng sapling mama kada 6 eh. So, isa lang yan. Katanggal na sapling mama mo, refill mo na agad. Okay? Palitan mo na agad siya kasi maraming pinoproduce sa lahat yung mama. So, kailangan laging may mama ka. Ngayon, kung nasundan mo na yung tip na to, at may 100 sapling ka na, kunin mo ni seed mo, magkano yung kailangan na BNV? Sinasabi ko lagi, ang kailangan na BNB is 0.025. Yun yung minimum. Ngayon, kukunin ba lahat yun? Hindi kukunin lahat yun. Yun lang yung minimum na nire-require as gas fee. Ngayon, ano yung next step para makuha mo lahat ng seeds mo? Okay? Para makuha mo yung seed mo. Ang next step is napakasimple. Kailangan mo na 4 na PVU. Ano ba yung PVU? Yun yung ginamit mo para maka-in ka sa game. So, paano kung wala kang PVU? Paano ka mag-in sa game ulit? Paano mo mag-claim seed mo? Punta ka sa Binance, okay? Punta ka sa Binance, P2P trading, bumili ka ulit ng BNB, tapos sa PancakeSwap, convert mo. Ngayon, third tip ko guys, kung paano maging manalo, eto, hindi ko pinagkakalat to kahit kanino, kahit sa group. So, pwede kasing gawin mo, ibenta mo yung plant mo. Let's say, makakuha ka ng plant, no? Let's say, rare yan or uncommon. Ibenta mo yan, okay, na mas mababa ng konti sa market value para bilhin agad. Tapos, bumili ka na isa pang plant. Okay? Gawin mo doon, sa nakuha mo, let's say, 80 PVU mo bibenta yan, tapos bumili ka ng 40 PVU na plant. Ngayon, magagawa mo lang to kung uncommon or rare or mythic yung plant mo. Kung common lang yung plant mo, malamang hindi mo magagawa to. So, kung common lang yung plant mo, I suggest i-plant mo na lang yan at hintayin mong mag-passive income yan. Huwag mong isi-sell kung common yung plant mo. Bakit? Let's say, sinell mo yan na 40 PVU. Sa tingin mo ba, in 2 weeks, babagsak ng ganong kagrabe yung Plants vs. Undead para i-sell mo yan? So, huwag kang mag-fear of missing out na isipin mo na babagsak yung game. Hindi. Okay? I think, babagsak lang yung game na to kapag talagang, let's say, yung PvP na upcoming game, wala pa kang game, natatakot ka na eh. So, ano pa lang to eh, farm pa lang to. So, pre-beta release pa lang to. So, pag nandyan yung game, doon ka mag-observe kung okay ba yung game, kung marami bang glitches. So, kung wala namang ganun, kung wala namang maraming glitches, wala namang nagre-reklamo sa game, actually, sobrang bait nga na developer sa atin, guys.
talagang all out yung support. So, wala kang kakatakutan dito. Ngayon, fourth tip ko is watch for the stock price of NFT. Actually, not the stock pala. I mean, the chart price. So, tingnan mo yung chart price ng NFT. I mean, ng PVU to PHP, tsaka USD to PVU. Tingnan mo yun. Observe mo lang yun. Kung yung support ba, na ito kanina yung support nasa 400 range eh. So kung bumaba pa yung price ng PVU do sa support na yon na 400, let's say 400 pesos, tapos kinabukasan let's say 300 na lang, doon ka mag-take profit. I suggest kasi yun na yung palatandaan mo eh. Kumbaga, yun major impact yun sa stock market pa lang. Nagtatrade ako ng stocks, forex. Trademark na talaga yung support na talagang pag bumaba yung support, yung price sa support o yung value ng stock sa support, it just means pababa na talaga yan. So, unless hanggang di pa bumaba sa 350 yung price, huwag kang matakot, relax ka lang. Ngayon kung bumaba, wait for a day muna. Pwede kasi nagloloko lang eh. Ganyan talaga yung NFT guys. Yung price niya nagloloko, so hindi consistent. So, that's it. So, for my final tip para manalo sa NFT na to, sa game na to, Plants vs. Undead, okay, is you gotta have to research for the type. Ano ba yung mga type? Ngayon, explain ko sa inyo, ano ba yung dark, electro. Dami kasing hindi na-gets nito eh. So, ang pinakamaganda guys na type talaga ng plant is dark and electric. Okay, electro, electric. Kung ano man yung tawag, no? It doesn't matter. What matters is saka mananalo talaga sa yung best plant na kapag nagkaroon ka na kailangan i-keep mo. So, pag may dark ka, electric, tsaka parasite, I suggest you keep it. Ngayon, kung si-sell mo to, it's either kailangan, gusto mo lang talagang easy cash. Kung gusto kayo yung type na player na easy cash, ayaw mag-long term, then sell it. Okay, easy cash yan. Pero I suggest, kung nakakuha ka nitong tatlong to, pwede pa yung fire eh. Sama na natin yung fire dito. So, top 4. Fire, electric, dark, parasite. Kung nakakuha ka nyan, keep it. Bakit? Kasi walang negative effects yan except yung fire sa kahit na no weather. So hindi ka na maglalapag ng greenhouse. Hindi ka tulad ng ibang type na di mo alam kung bukas magkakaroon ng tsunami or earthquake. So kapag itong apat na itong type yung nakuha mo, chill ka lang. Kumbaga, very relax ka kasi di ka na maglalapag, di ka na magsasayang ng LE para sa greenhouse. Ngayon, for my last tip na talaga guys, kahit 5 tips lang to para sa inyo, bonus na lang to para manalo sa NFT guys, para manalo sa Plants vs. Undead, is kailangan mag-strategy for the long term. So, kung nakikita nyo yung 10 plants, kailangan mas maraming land. Ngayon, isipin nyo, mahal naman ang land eh. Palay nyo, in the future, sa PvP, mataas din yung reward. So, doon makakuha kayo ng pangpondo doon sa land. Kasi land talaga, kahit sa tutumboy, mahal talaga yan. Kasi bakit? The more na dumadami yung players, the more scarce the land is. Okay? Para sa plants, nung bumaba yung presyo ng land, ay ng plants, auto-panic na yung mga iba. Bakit bumaba? Eh malamang may daily quest. So, anong ginagawa ng daily quest? Pinaparami yung sapling. So, the demand of plants are higher. Marami na yung nagkakaroon ng plants. I mean, the demand for land is higher. Tapos, dumadami na yung nagkakaroon ng plants. Eh malamang tataas yung value na land. Kasi marami na may plants eh. So, hindi nila sasalpak lahat sa isang land lang yan. So, maximum is 6. So, kung may land ka, lalo na kung mythic yung land mo, di ba? Magagamit mo rin yan sa PvP. So, hindi pa in-explain kung paano yan. But I'm sure it will be perfect for PvP. So, that's it guys. Sana marami kayong natutunan. Hope you like and subscribe this video. If you have any questions, you can message me in my Instagram. It's my capital. Also, you can follow me, okay, in Instagram as well. Caress this like button, subscribe, share this to your friends. And welcome to the PvU world, everyone. This is Danjuro Capital, the Capital Master, and I'll see you soon. Cheers. Like, subscribe, guys. Like, subscribe. Add ko lang, guys, by the time of this video, meron ng changes sa lands. So, talagang magmamahal na yung value ng land. Ngayon, nagko-contribute sana tayo sa water. Okay, sa water 3. Sana sa world 3 mag-contribute tayo lahat. Dagdagan natin yung water para ma-achieve natin yung R6. So, kung titingnan nyo yung land changes ngayon, magpop-up sa screen, papakita ko sa inyo. Yan yung bago. At pati sa Mother 3 may changes na rin. So, talagang tataas ang value ng mga yan. So, let's begin the game.
Hey guys, if you want to know how to invest or to start a business online, Benjo Capital will help you and he's the best coach. So abangan nyo na lang guys yung update sa next video ko. Like, subscribe. Thank you.